Kahapon po, tatlong magkakapatid na pawang anak ng isang construction worker sa Quezon City ang maswerteng napili na mabigyan po namin ng laptop, computer at 2 tablet para sa kanilang online classes. Ano po, sa darating na pasukan, yan po ay galing po sa Ayuda mo Sagot ko ng tutok Erwin Tulfo, and of course galing po kay Congressman Eric Yap. Personal po inihatid ng tutok Tulfo ang aming munting mga handog sa magkakapatid. Narito po ang aming report. Teka muna, laptop! Ito, laptop ko. Oh, papadala namin ngayong araw sa LBC, Alaika. Ano pang isa? Ito yung para sa kapatid mo, tablet ng Lenovo. Kapatid grade 8 po. Grade 8 naman. Ito naman sa kanya, Cherry Mobile, tablet. Matapos maswerteng mapili ang 16 anyos na si Elaika Bernardo kahapon sa Ayuda mo Sagot ko ng tutok Erwin Tulfo, agad kaming nagtungo sa Novaliches, Quezon City para personal na ihatid ang kanyang kahilingan. Kailangan daw nila magkakapatid ang laptop at tablet, lalo na ngayon na puro online classes na lamang sila dahil sa COVID-19. Para po ngayon pong pasukan po makakuha po rin kami ng panggamit pang online class po sa klase namin. Kwento ni Elaika, nakapag-enroll na silang magkakapatid pero problema nila ang kanilang gagamitin para sa kanilang online classes. Kaya nagbabaka sakali lamang siyang tumawag sa tutok Tulfo Reload. Kaya bukod sa kanyang laptop, tig-isang tablet din ang binigay ng tutok Erwin Tulfo sa kanyang 2 kapatid. Maraming salamat po Sir Idol Erwin Tulfo po sa binigay niyo pong pang-online class po namin. Malaking tulong po sa amin to. Sana po marami pa po kayong matulungan na estudyante katulad ko. Sana marami din pong blessing na dumating sa inyo. Maraming salamat po. Hindi naman mapigilang maluha ang nanay ng 3 magkakapatid, lalo na at ngayon lamang ulit nakapagtrabaho ang asawa nito na isang construction worker dahil sa lockdown. Tuwan-tuwa po ako nung kanina pong umaga tumawag sa anak ko. Kasi po, sabi ko po kasi kahapon, sana mapili ka anak. Sabi ko gano'n, ma-blessing ka. Tapos yun, nadinig po yung panalangin namin. Na 3 pa po, yun ang naibigay. Salamat po. Lubos naman ang pasasalamat ng magkakapatid sa tutok Erwin Tulfo at sa Access Party List sa pamumuno ni Congressman Eric Yap na siyang naghandog ng computer at tablet. Maraming pong salamat po sa binigay niyo pong pang-online class po namin. Malaking tulong po sa amin to. Sana po marami pa po kayong matulungan na estudyante katulad po namin. Maraming salamat. Kasama sina Mel Platero at Alan Esguera para sa tutok Tulfo COVID-19 update, Kim Fermalino, Radyo Pilipinas. Walang anuman po. Ang sagot po namin dyan, walang anuman.